Hey guys, yung gagawin ko ngayon ay maghuhukay ako ng lupa para gagawa ko ng gagawa ko ng kubo para pag uulan dito lang ako sisilong. Anabolic beats! Unang butas ko na ito mga guys, kaya medyo maharap hukay na ito. Siyempre pinakamababang hukay mo ng lupa, apat ang hukayan. Siguro lalim hanggang dito lang, tapos pwede ko lang lagyan ng pang-poste na. Hindi tayo ko agad yung poste kasi baka nakawin yung poste yung dahil baka kunin yung salim, kaya tayo ko na. So guys, kukunin natin yung pag-post niya. Wait lang. Tatayo natin. I am not trying to do When I dance, they call me Macarena. And the boys, they say que soy buena. They all want me, they can't have me. So they all come and dance beside me. Move with me, chant with me. And if you're good, I'll take you home with me. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Now don't you worry about my boyfriend, the boy whose name is Vitorino. I don't want him, couldn't stand him, he was no good, so I... Now, come on, what was I supposed to do? He was out of town, and his two friends were so fine. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. I am not trying to seduce you. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dala tu cuerpo alegría. So ito guys, finally makakatatlong butas na tayo. Ito na to. Ito, panatong butas na to. Tinayuan ko na. So pangalawang itong butas na to. Itong butas to, dalawa na. Itong butas na to, dalawa na. Medyo mababa lang kasi dapo. Tapos ito yung pangatlo. Natin. So sad to say guys, nagkakaroon ako ng tawag dito sa Tagalog. Sa amin kasi luto. Ito tingnan nyo guys, ito isa, tingnan, wait ha, paano ba ito, wait lang, isa, hirap kasi walang mapaglagyan eh. Ito yung luto, isa, ito, isa, tapos dalawa, sana ayun kita, sa dalawa, sana yun, ito, dalawa, tatlo, sana yun, nagkakaroon ako ng
paltos ata to sa Tagalog. Tatlo. Nagkaroon ako ng 3 paltos. So itutuloy pa ba natin to? Wala kasing ano eh. Wala kasing kung sa Bisaya pa wala kasing kubal eh.